Yo mga guy, welcome sa Biyahe ni Boo Mga pala si Boo uh, Today, meron tayo ulit titignan na guitar effects Or amp modular Ito yung Sonic Cake Major Box 2 Pro Ayan Kita nyo, meron na ako akong nilagay na Sticker Tabingi pa yung pagkakadikit <laughs> Pero ayun Talagang nilagyan ko yan para hindi ko na siya ibenta Ayoko na magbenta ng gamit guys ah Meron ako mga pang buy and sell kami ng kuya ko pero yung mga personal na gamit ko sana hindi ko na kailangan ng ibenta. Yun ang pinagpe-pray natin ah uh, itong season na to. Wala lang, na-share ko lang. <laughs> Ayun, bago tayo magsimula, again, gaya ng ibang videos, baka may marinig kayo yung noises sa paligid, wala pa rin tayong quiet room. ah uh, itong video na to, again, di naman siya in-depth review, marami na yan available online, mga demos, review. ah uh, gusto ko lang sa inyo ipakita kung ano ba yung mga personally na nagustuhan ko at hindi ko nagustuhan sa Mate 2 Pro mga guy. Para makatulong na rin doon sa mga interesado na bumili sa kanya o magkaroon ng ganitong gamit. Sana makatulong tong video na to. Simulan na natin. So simulan na natin mga guy. Sabihin ko na sa inyo yung mga nagustuhan ko sa kanya at hindi ko nagustuhan. Unahin na natin syempre yung mga nagustuhan natin. Kita nyo sa ngayon yung PC Software Editor. Ayan, yan yung una ko nagustuhan sa kanya, yung PC software niya. Kasi ang daling intindihin, though medyo mukha siyang basic ng konti, pero yung interface niya medyo kinuha sa ano eh, Line 6 editor, yung Padgo ganito eh, tsaka yung sa HX Stamp, medyo kamuka. Kamuka lang ah, <laughs> iba pa rin yung sa Line 6. Ayun, pero ayun, madaling intindihin, yun ang una ko nagustuhan sa kanya. Ang daling i-navigate, ang daling i-edit. And Next, syempre ay audio interface na siya. So, pwede mo na siyang gamitin uh, bilang audio interface sa 'yong computer. Kung hindi ka naman magre-record ng vocals, pwede na siya dito kung re-record ka ng gitara or bass or kahit keyboard, mapi mo na rin 'yong audio ng computer mo through Matrix Next, ay syempre 'yung audio quality. Hindi ko na siya masyadong hihimayin 'yung sound quality niya. Ngayon naman kasi halos lahat na ata ng gamit kaya ang patunugin ng maganda kahit yung mga super mura na guitar effects, di ba? Pero ayun, bibigyan ko lang kayo ng ilang samples na lang. ah uh, overall, basta yung overall niya, sound quality maganda. Ito yung isa sa preset ko dito na nagamit ko sa church namin sa Words of Life. Ito. Mm -hmm. O natin yung parang BB preamp ko dito. Off natin ulit tapos on natin yung uh, pang ambient reverb ko. Ayan, sa madaling sabi, kaya siyang patunugin ng maganda. Bigyan ko lang kayo ng isang sample siguro ng high gain. Ito, Ito natin yung IR natin ng pang high gain. Yan ba yung nakita ko kanina. Yung... Ito, parang Van Halen. <laughs> Try natin. ako masyadong marunong ng high gain settings eh pero ayun di ba kaya naman siyang patunogin ng desente mapa clean man yan o mapa high gain ah uh, ayun uh, siguro parinig ko na lang sa inyo yung iba pa niyang tunog na kayang gawin sa ibang video para hindi masyadong humaba yung ating video next na nagustuhan ko sa kanya ay yung kanyang screen or yung kanyang touch screen ito, pakita ko sa inyo. Ito, mga guy. Ayan, ayan siya. Unang-una, yung looks niya, dagdag na rin. Mukhang desente. Ang ganda ng kulay. Maganda yung taste nung nag-design, mga guy. <laughs> ayan, pati yung, ano, pakita ko na rin sa inyo yung tuner. Ay, naka-off yung volume natin sa gitara. Ayan. Ayan, no. Ang linaw nung screen. Ang laki ng screen. So, hindi ka mahirapan. Tingnan. Hindi siya malabo, eh. Pogi talaga, eh. Pati yung ibang page niya sa screen, ayan o. Global settings, effects, routing, ayan. Effects chain pala, I mean. Ayan. Pogi. Tapos, yung kanyang touchscreen ay madaling intindihin, mga guy. Hindi ko na nga kinailangan tignan yung manual, eh. Talagang, siguro titignan ko na lang yung manual pag gagamit na ako ng MIDI. Ayan. Madaling itindihin mga gaya. Madaling i-navigate nung kanyang touchscreen. Tapos madaling sumunod. Hindi siya gaya nung isang nagamit ko, yung Zoom G6. Parang delayed yung touchscreen eh. <laughs> May latency ito. Wala. Uh, social yung touchscreen niya mga gaya. Tapos, uh, bukod naman sa touchscreen, sabi, kasi madalas sinasabi, ang hirap niya touch touchscreen pag nasira, di diba? Paano naman? Ayun. Pero kagaya nung Headrush MX-5 dati-dati. Uh, meron naman siyang main selector na Gamit tay ng kanang kamay. <laughs> ayan yung main selector knob niya. So kahit masira yung touch screen mo, magagamit mo pa rin siya. Ayan oh. So ayun, wala akong reklamo talaga sa kanyang screen or dito no? dito buti na lang meron tong main selector knob. Next na nagustuhan ko, ay meron siyang XLR out. Pero ayun, dahil kasi sa XLR out niya, ang dami mong pwedeng gawing uh routing options or yung in, in and out options mo da ano mas madami. Ah, uh, gaya ko naka 4 cable method ako. So medyo mahirap i-explain pag hindi kita. Pero ayan, meron kasi tong settings na pwedeng patayin yung cab sa left or right outputs. Tapos yung cab mo ay yung I mean yung ano mo yung yung XLR out mo, meron pa rin siyang cab. So ako nakaganon nako ako. Basta ipapakita ko sa inyo sa ibang video. Ayan. Basta malaking bagay na meron siyang XLR out. Also, dahil sa meron siyang XLR out, hindi mo na siya kailangan hindi mo na siya kailangan ikabit sa external DI, di ba? Direct box. Uh, meron na siyang sariling XLR out. So, kung re -rekta ka sa house or naka-amp ka tapos gusto mo may ano ka pa rin, may signal ka pa rin sa house na hindi mo na kailangan mag-mic, meron siyang XLR. Ayun, next na nagustuhan ko sa kanya ay pwede ka mag-add ng same type of effects. Mga guys, sa iyong effects chain. Kahit gaano karami yan. Ibig sabihin, kahit tatlong delay or mas marami pa. Ewan ko lang kung naubusan DSP. Hindi ko pa nararanasan eh. Try natin niya yun. Ayan. Lagay tayo ng amp. Ayan. Tapos, cab. Tapos, lagay tayo ng maraming delay. Tingnan natin. Hindi na uubusan mga gayo. Ay, hindi, ayun, naubos na sa wakas. System overload pag lumabas na 'yon, ubos na 'yung DSP. Pero ilang delay 'yan mga gayo? Lima. <laughs> Pero hindi ka naman gagamit ng ganyan karami. Ayun. Pero 'di ba, sa ano on bilis maubusan eh. Maglagay ka na ng dalawang delay, dalawang reverb sa HX stamp. Pero siyempre iba quality nung Line 6. Hindi ko naman siya kino-compare doon. Ah, uh, ayun, 'yung ano lang, para sa presyo niya, pwede kang mag-add ng maraming uh, delay, di ba? Or maraming same type of effects. Kahit tatlong drive, dalawang reverb, mga ganun. So, ayun, sulit na sulit talaga. Sa akin, mahalaga yan eh. Yan yung isa sa nag-udyok sa akin na kumuha ng Mate 3 Box 2 Pro. Next na nagustuhan ko ay meron siyang MIDI in and MIDI out. So, ko sa inyo sa settings. Ayan, meron siyang MIDI. Uh, siguro, pakita ko sa inyo sa next video pag nakakuha na rin ako ng MIDI controller. Sa ngayon, wala pa eh. Pero, napakahalaga niyan mga guy. Uh, pwede kang mag-on and off ng additional effects. Uh, pwede kang mag-send ng BPM sa ibang effects or tap tempo mo dun sa MIDI controller. Pwede niya matanggap. Tapos, at the same time, makokontrol din yung top tempo na yun yung ibang effects mo na may MIDI rin. Yung mga ganong klaseng bagay na hindi magagawa ng mga ibang kapresyo ng Mate Rebox 2 Pro. Diba? Ano eh? Napakalaking bagay yan. Nakakagulat talaga na ganyang karami yung features niya sa ganyang presyo. So, ayun yung mga nagustuhan ko. Hindi lang naman yung marami pang iba pero yun yung lang yung mga nag-stand out sa akin. And yun yung mga bagay yung mga ilang bagay ilan sa mga bagay na na nag-encourage sa akin na kumuha ng Matribox 2 Pro ayun punta naman tayo sa mga hindi ko nagustuhan or siguro kailangan may potential siya pero ah uh, kailangan pa ng more improvement ayun unang-una yung mga cab sim niya ay walang mic Ayun. san ba yon hanap tayo ng preset ko na may cab eto cab lang talaga siya, wala siyang mic. Karamihan ngayon meron eh. Alam ko pati yung MG30 na mas mura sa ma 3 box 2 Pro, may mic eh. Tapos pati position ng mic ma may edit mo, 'di ba? Dito wala. Eh malaking bagay kasi sa tone 'yon. Though ako naman pag kaganyan, may around naman, kagaya niyan. ah uh, gumagamit ako ng IR na sa dami ng IR, iba-iba rin yung mic positioning, 'di ba? Sa mga IR. So, hindi naman masyadong big deal. May mga IR naman ngayon. IR loader naman itong Box 2 Pro. So, okay lang din. Pero, sana, sa next update, may mic na rin siya. Para mas social, di ba? Hindi mo na kailangan mag-IR pag, uh, ano, versatile yung mic sim simulation ng Box 2 Pro sa future updates. Sana, let's hope. <laughs> Ayun. Pangalawang hindi ko masyadong nagustuhan ay yung effects niya. Kagaya lang din nung sa Valeton. Veilton ba o oh, Valeton? <laughs> Valeton kadalasan naririnig ko eh. So ayun, magkakamukha magkamukha lang 'yung sa Valeton tsaka ano eh, Sonic Cake. Pati 'yung pangalan eh, ganyan din eh, ganyan din 'yung sa Valeton. Very basic lang mga guy. Kagaya to 'yung delay. Sana 'yung ah uh, napapan ba sa left and right yung signal, yung mga ganun, wala eh. Pero at least, meron, sync siya sa top tempo, as may trail siya, malaking bagay na rin yan. Pero, yun lang. Ba very basic yung kanya mga effects. Ayan. Though may sh shimmer na siya, ganyan. Pero, marami na kasing klaseng ibang reverb ngayon. Tsaka, modulation. Iba't iba na rin yung mga laman ng ibang effects. Eh. Yung sa hot tone, nagustuhan ko yung mga reverb and delay. Ito, medyo nabitin ako ng konti. Pero, kaya naman na niya mag-ambient. So, pwede na rin. Para sa presyo. <laughs> Next na hindi ko masyadong nagustuhan, wala siyang parallel routing. So sa akin, kung papangalanan mo siya ng pro or professional, di ba? Para sa akin, kailangan meron siyang at least parallel routing diyan Kasi yung new XMG30 nga, medyo may option siya na yung mode delay and reverb may parallel routing. Tapos ito, puro serial lang yung kanyang effects chain. Pero ayun, sana sa next update, lumabas din na may parallel routing malaking bagay yon yung makapaglagay ka ng dalawang amp mahiwalay mo yung delay sa reverb mahiwalay mo yung clean amp sa overdriven amp or overdriven signal di ba yon malaking bagay na yon pang-apat at last na hindi ko masyadong nagustuhan sa kanya ay yung foot switch niya. Though, medyo versatile naman pero ito papakita ko sa inyo yung hindi ko nagustuhan sa kanya. Nawirduhan ako dito eh. Asa na ba yun? <laughs> so, pakita ko sa inyo yung medyo nawirduhan ako sa kanya. Ito yung control 1, 2, and 3, and 4. Ito yung food switch 1, 2, 3, and 4. Pang on-off ko yan ng iba't ibang kasing stamp model sa uh, Matrix box. So, yung one, food switch 1 ko pang on-off ng mode. Food switch 2 ay pang on-off ng delay. Ayan, so on and so forth. Tapos, ah... Uh, na-excite na ako nung kinilig ko tong foot switch section dito. May hold function siya. Sabi ko, ayos ah. So, ibig sabihin ba, kunwari, hinold ko yung control 1, pwede kong siyang i-assign na pang on-off nung, ano, nung, nito kunwari, to itong BB preamp, ganun. Ganun ba yun? Pero nung tinignan ko, hindi, hindi siya ganun. Ayan, ang, ang makokontrol mo lang dito, pwede mo lang i-assign sa hold function niya ay, Tuner pang palit ng expression, yung drums, tapos may control 1 and 2, 2 and 3 and 4 ulit. So, yung function daw nung 1, 2, 3, and 4, pwede mong ilagay din dito sa hold function. So, parang wala namang sense yun. Meron ka na nga dito, ba't i-assign mo pa dyan, di ba? <laughs> so, ang weirdo. So, ayun, sana, pero may potential, di ba? At least may hold function siya. Sana sa next update, pwede na yun na dito, pang on-off nung ibang uh, effects na hindi mo ma-assign dahil apat lang yung foot switch mo, di ba? So, instead na kukuha ka pa ng MIDI foot switch or external foot switch, pwedeng doon na sa hold function, di ba? Mas makakatipid yung mga gitarista na bumili ng Matrix Box 2 Pro pag gano'n. <laughs> Sana. Let's hope sa mga next update ay maisip nila yon And syempre, send din tayo ng suggestions sa kanila tingin ko naman nakikinig na yung mga guitar company or guitar effects company sa mga users syempre para mas maraming tumangkilik sa kanila ayun so ayun yung mga nagustuhan ko at di ko nagustuhan sa kanya sana nakatulong sa mga interesado sa nabumili ng Matribox 2 Pro dyan at sa mga gustong mag-compare sa ibang effects di ba? Ayun, yun yung video natin about sa Sony Cake Matrix Box 2 Pro. Ayun, recommend ko ba siya o hindi ko siya recommend? Ang sagot ko ay recommend ko siya definitely mga guy. May mga konti siyang weaknesses, 'di ba? Sabi ko nga uh, tulad nung sa kanyang foot switch na medyo hindi ko magets bakit ganoon yung ginawa nila. Ayun, parang kulang pa yung laman niyang effects. Pero para kasi sa price mga guy. Siya yung pinakamura na ganito yung mga available na features. Uh, gaya nung touchscreen na maganda yung may XLR out may MIDI and marami pang ibang features na hindi mo makikita sa mga kapresyo niya sa yung pinakamura uh, dami dami na akong natry at masasabi kong ito talaga yung pinaka best value for money mga guy and also hopefully ma-improve ba nila ito sa mga darating na updates alam naman natin ano pag nag-update yung mga guitar effects company ngayon minsan minsan pag release nung update parang bago na yung gamit mo eh. So ayun, hoping ako don lalo na dito sa footswitch yung yung hold function, iniintay ko yung update sana mas magkaroon pa ng gamit yung hold function ng mga footswitch. Ayun, maraming salamat mga guys. Sana nakatulong ito sa mga interesado sa Sony Cake Matrix Box 2 Pro. Kayo comment lang kayo kung anong masasabi niyo about sa kanya. Maganda man yan o oh, pangit. Uh, comment nyo lang yan dyan sa ating comment section Maraming salamat mga guy Like, share, subscribe Biyahin ni Boo Abangan pa yung mga next videos na parating Again, ako nga pala si Boo At ito ang biyahin ni Boo Maraming salamat Ziu Bye guys